Balik tama ho tayo, mga boss. Una sa lahat, itong sumbong na to sa Isabela, February, itong taon lang ho to, hindi sila binayaran. Bakit hindi sila binayaran, mga boss, sa ipinangakong bayad na 30,000 pesos kada ektarya kapag nagbenta, nabenta na yung mga naani nilang tabako. Walang bayad o allowance sa loob ng 4 na buwan pag-aalaga ng mga tabako. Ayon sa management ng Universal Leaf, hindi daw naintindihan ng mga growers, yung mga magsasaka. Kasi wala raw kita, pakawalang hiya talaga. Kaya naging topic ho natin to ng Pebrero. Then may part 2 na ho tayo, kasunod agad, anong ginawa ho namin. But in the meantime, para maintindihan nyo, Dar, nakikinig ka ba? Darling, Secretary William Dar, this is for you. Ganda talaga ng position mo. Parang the Godfather. Panoorin mo to. Higit ho sila 100 mga magsasaka at ang tinatanim ho tabako. Sabay pa Isabela. Ang hinaing ho nila, hindi ho ginawa yung usapan. Parang sila ho inilin lang, quote-unquote, sa biglang tingin at pinakikinggan ho natin. Kinukuhan ho natin ng pahayag ho yung kumpanya kalang inarereklamo. Ang problema ho kasi, tinawagan ho namin ang manager ho nila at para suriin at para iparating yung sinasabing sumbong nitong mga tao na to, itong mga pobreng magsasaka. Marami ho sila kahapon, inaawa po tayo mga bossing. Alam niyo ho ba? Magtatanim ka ng 4 na buwan, aalagaan mo yung tanan niyo. Pakita natin ulit yung ito. Ito ho yung tinatanim nila, aalagaan nila, pangangasiwaan ho nila yung sinasabing, ayan, pinadala ho sa atin yan. Tobacco ho yan, tobacco. Ngayon, yan ho, yung mga yan, babantayan mo, alagaan mo, siguraduhin mo na talagang iha-harvest yan. Kung minsan, nasisira, kaya lang talagang sisikapin mo kasi ang siste, pag isang hektarya daw, yung tatamnan, sa isang hektarya na yan, ang sinasabi ho namang magsasang pinabuto sa atin, isishineshare ho namin sa inyo para maintindihan nyo na tayo sa Maynila, ganito, pero sa mga probinsyang malalayo na hindi ho nakakaabot yung sumbong, kinukuha ho namin. 100 magsasaka ho. Sila ho'y mga magsasaka sa Isabela. Ay lumalabas na parang niloloko ho sila, ginagancho ho sila ng isang kumpanya na ang tabako, ito ho'y Universal Leaf Philippines. Hindi namin kayo pinahihiya, tinatawagan namin kayo. Gabi nananawagan ngayon sa pamunuan. At ayaw namin na parang pinagmamalaki ninyo ng parang merong kayong Association of Philippine Tobacco Corporation o ano man yan, yung mga samahan ninyo. Wala kaming pakialam dyan. Ang pakialam namin dito, yung mga magsasakan, dapat inaalagaan. Huwag nyo ginagancho. 4 na buwan o 3 buwan pangangalagaan bago i-ani. Kada buwan, aayusin nila. Ang pangako ho kasi, alagaan mo yan, tanim mo yan. Pagkatapos niyan, pag naani na yan, bawat isang hektarya doon sa magsasaka, sharing daw ho, bibigyan sila ng 30,000 sa kanilang ginawang pangangalaga at tapos bago anihin. Ang problema ho kasi, naani na, hindi ho sila binayaran, kaya nagtakbuhan, lumapit na ho sa atin. Nakikinig ba kayo? Universal Leaf, Philippines. Ito ho, yan. Incorporated. Hindi namin kayo pinahihiya. Kami nananawagan, kumakatok sa inyong mga pintuan para gisingin kayo. Sana hindi kayo mga lutang. Magkape muna kayo dyan. Hindi nyo sila binayaran itong mga isang daang mga magsasaka. Mga allowance na pinangako ninyo. Pagkatapos ng ani, ibibigay niyo 30,000 bawat ektarya. Tinawagan ho natin yung assistant manager kahapon, Universal Leaf. Mabuti na lang kamo sumagot. Yung hong kalang manager na bahagang buntot ay pumayag na interview si Mark Agkawili. Mark, hindi ka ligtas sa amin ha. Tinawagan ka namin para sabihin sa interviewin ka. Umoo ka pagkatas bandang huli. Umatras ka. Kaya mabuti na lang kamo sila. Mark, kinano, wag niyong gagawin dito na parang isisibakin niyo to. Nakiusap sa amin na maayos para intindihin ang problema. Yan ho. Nalaman niya, hindi raw naintindihan ng mga magsasaka ang patakaran. Ang patakaran daw ho, na sinasabing unprofitable yung mga inani na mga tobacco. So, sino magsasabing unprofitable? Sino mag-witness? Sino magsasaksi para naman hindi magigindihado ang magsasaka?
Ang magsasaka, ginawa ho nila in good faith para magtrabaho at gawin at iyan. Pagkatapos, sasabihin ninyo, hindi profitable. Eh kung hindi profitable yun, nilibing nyo na lang sa lupa, tinapon nyo lang, ibinigay nyo lang sa kanila kahit na papano, hindi nyo pala mabebenta bilang tabako yan. Eh bakit na inani ninyo? Tapos pagkatapos, inagaantay yung mga gutom na magsasaka, kumakalam yung sikmura, sasabihin ninyo, hindi profitable. Sino magsasabi niyan? Ayaw nyo magpaliwanag. Abay, anytime, pwede nyo sabihin, hindi tayo kumita. So, any, pag hindi kumita, ibig sabihin, magugutom, ginamit yung mga tao. Pakawalang hiya naman ng mga sistema ng sinasabi ninyo sa amin. Mahiya-hiya naman kayo sa balat ninyo. Nagagalit ba ako? Hindi, nabubuisit, naiinis. Iba yung galit. Wala pa akong galit. Hindi pa ako yung umaatungal na parang tigre. Kaya kami nananawagan ho sa mga sa Universal Leaf Philippines, kung nakikinig ho sa tanunood ho kayo saan, paabot nyo na, o sa Philippine Tobacco Corporation, ay mga samahan ninyo, hindi pwedeng lokohin. Total, ang inyong produkto, hindi naman pangsikmura, eh bisyo ang tawag natin dyan. O, commercial kayo. Pero ganun pa man, paano naman itong mga pobre magsasaka? Marami ho sila. Mapapanood nyo ho itong mga bossing, ha? At tututukan ho namin to hanggang sa Department of Justice, hanggang makakaabot. At lahat ho to ay hindi ho pwedeng pagsamantalahan. Yung mga pobreng nasa ibaba, pagtanimin mo. At pagkatapos, pagdating ng ani, gugutumin mo, mga walang hiya kayo. Kung yan ay totoo, mahiya-hiya kayo sa mga balat ninyong. Mahiya-hiya kayo sa mga makakapal na balat ninyo. Sampu kayo kumukuha ng tibay ng sigmura at laman loob na nagagawa ninyo. Pagsamantalahan. Yung mga pobre magsasaka. Iba, maraming magsasaka. Magsasaka ng nyog, magsasaka ng mga gulay, magsasaka ng mga ito'y palay. Magsasaka ng ito'y sabihin natin, nagsasaka ho sila, tatanim ho sila, mga saging, ang dami ho natin magsasaka na pagsasamantalahan. Umiikot ho sila sa iba't ibang mga media, hindi siguro naintindihan ng ibang mga kapatid namin sa industriya, kaya't napilitan ho sila tumakbo ho sa amin. Ngayon, para lang ho, bayaran sila sa kanilang tatlong buwan o apat na buwan na pangangasiwa at pangaalaga, pagtatanim, nabibilad sa araw. Napapasmang iba sa kanila para lamang maani yung kanilang maani. Yun ay magiging bayad nila. In this case, tabako ho itong kanilang sa Isabela ho ito eh. May mga magsasaka rin ho lumapit sa amin, iba't ibang mga dito makikita mo. Kasi sasabihin ng DA, wala na sa amin yan, naka-dinevolve na yan, binigay na sa lokal na pamahalaan. Kaya may mga provincial agricultural officer tayo dyan. E ano ngayon? E kung kayo naman sa rehiyon at kung kayo naman sa provincial office na sa ilalim ng DA, Department of Agriculture, kung kayo nagpapataba na lang, parang patabaing ewan, at ayaw niyong maglakad para i-check kung ano nga ba ang mga nakakalap na mga impormasyon o hamon ng mga magsasaka natin, pobreng magsasaka natin, tatandaan na hindi niyo malalaman kung kayo nasa loob ng inyong mga air-conditioned offices. Nakikinig ka ba, William Dar? Kasi sinisisimula ka ng pamahalan, parang wala kayong parte. Kabahagi kayo, trabaho ninyo, makipag-ugnayan. Anong nagawa namin dito? Pinagmasdan ho namin. Iyon hong Philippine Tobacco Administration sa ilalim ng DA yan. Siyempre, may mga tao sila kung hindi pa ho namin kinalampag. Alam ho niyo ba bakit? Ay pasalamat ho mang magsasaka kasi nabayaran ho sila. Kasi kung hindi ho siguro napagsamantalan sila ng lokal, napagsamantalan sila ng nasa nasyonal, napagsamantalan sila ng kauri din nilang mga leader nila na mga galamay pala na mga ito'y mga malalaking korporasyon. Kawawa talaga mga magsasaka natin. Kaya pag ito'y pag-assume ni incoming President BBM, sana mabago to. Ito hong ginawa namin ng mga boss. Okay? O, panoorin yung update. Part 4 na ho to, yung pinaka. Part 4, nabayaran. Abay, maganda siguro. Panoorin nyo to sa aming digital TV kasi series ho to. Ito ho yung part 4 na ho tayo. Ano? Sige.
Kapag may itinanim, may aanihin. At kapag kayo'y pinapitag, tiyak maaksyon or mismo umikot sa iba't ibang radio station sa Isabela, mga pobreng magsasaka ng tabako mula sa Angadanan, Isabela. Marami na rin silang nalapitan ng grupo para humingi ng saklolo, pero lahat walang nagawang action. Ito ay matapos hindi raw bayaran ng kumpanyang Universal Leaf Philippines ang serbisyo ng mga magsasaka, kung inyong natatandaan, mga bossing. Hanggang ang sumbong ay nakarating sa hashtag ipabitag mo kay Bentulfo. Kinalampag ng bitag ang mga taong natutulog sa pansitan at ipinakilo sa mga opisina ng pamahalaan mula sa DA, Department of Agriculture, or PTA, Philippine Tobacco Administration, and then pati yung opisina ng mayor, pati yung sinasabing mga lokal doon sa lugar na yon. Malayo man ang pinanggalingan ng sumbong na ito, pero nagawa ng bitag tulungan at aksyonan ng sumbong ng mga pobreng magsasaka ng tabako. Bago nating alamin ang bagong magandang balita tungkol sa sumbong na ito, mga bossing, balikan muna ating detalye ng sumbong, panoorin. Ang nakaraan sa hashtag ipabitag mo! Kenneth, kayo ba'y mga empleyado or kinontrata? Kayo binabayaran ng allowance sa loob ng 4 na buwan? Opo, sir. Magkano binabayad sa inyong kada buwan? Kapag nabenta na po yung tabako, eh, bibigay po yung 30,000 po kada hektarya. Wala kayong natatanggap buwanan sa loob ng 4 na buwan? Wala po, sir. Meron ba kayong kasunduan o verbal lang? Verbal lang po, sir. Naanin na ba nila yung tinanim ninyo mga tabako? Opo, sir. Nakuha na po nila, sir. Mr. Lamar, hindi rin po sila nabayaran. Hindi nila naintindihan yung patakaran. Sir, ano po bang dahilan? Bakit hindi sila nabayaran daw? Unprofitable po sila. Dapat hindi nyo inani yun. Unprofitable, dapat nilibing nyo na lang sa lupa. E napakinabangan ninyo, sir. Eh. Sino magsasabi hindi ka kumita? Saan po kaya kumukuha ng kapal na mukha tibay ng sikmura na matiis ninyong hindi bayaran ng mga nagtanim yan at pakandahirap? Sinubukan din ang hashtag ipabitag mo na makipag-ugnayan sa opisina ng Universal Leaf para humingi ng formal na panayam sa kanilang corporate communication. Sumulat at nagpadala ng official request and email, tumawag sa landline at sa cellphone number, mensahe sa kanilang social media accounts, walang sagot ang Universal Leaf Philippines. Palinyo ng telepono ngayon si Municipal Administrator ng Angandanan. Pwede ho bang bigyan niyo kami ng update? So, ang ginawa po ng sanggunian bayan, isisitahan po yung mga tiga Universal Leaf. Magkaroon po ng pag-uusap at ang sabi po ni Mr. Gammat noon ay ire-refer daw po niya yung problema na yun doon sa higher management. Ngayong araw, nakatakdang maghaharap sa tanggapan ni Mayor Joel Panganiban, mga magsasaka ng tabako at pamunuan ng Universal Leaf. Siguraduhin ang bitag na hindi madedehado ito mga nagrareklamong lumapit po sa ating mga magsasaka. Bibigyan kita ng instructions. Una, hindi ka pwedeng kagalitan. Pangalawa, hindi ka pwedeng bulyuan. Pangatlo, hindi ka pwedeng titigan ang nakakamatay. Pang-apat, hindi ka pwedeng galawin. Pang-lima, kinakailangan sila humarap ng desente. Sila may pagkukulang, hindi kayo. Pod na, ngayon lang kita nakausap. Malimit kong makausap yung mga tao mo sa ibaba sa pamamagitan nila. Napakilos namin, nakalampag namin ang tanggapan ng DA. Salamat po ako at natagpuan po nila ang bitag, sir. Para sa akin, wala ka namang saysay kasi ang saysay sa akin, itong tao mo rito si Kenneth. Siya ang bayani, hindi ikaw. Maraming salamat po, Sir Bentulfo. Dahil nakuha na po namin yung allowance namin sa Universal Leaf, malaking tulong po sa aming mga pamilya at sa aking pag-aaral dahil nakuha namin po yung pera na pinaghirapan po namin. Sana hindi po kayo magsawang tumulong at pagtanggol ang mga magsasaka. Maraming salamat, Sir Bentulfo. Malaking tulong po sa amin to. Yay! Yan ba sasabihin mo, Dar? Lahat kasalanan sa LGU, eh bakit kami national dito sa Maynila? Napapanood sa People's Television Network. Malapit lang yung iyong DA dyan sa People's Television Network. Magkatabi. Tapos kami nandito sa Timog. Eh ba't nakaabot sa amin? Una, ang hirap kasi ninyo mapuntahan. Ang hirap kasi ninyo masumbungan. Ang mga tao mo, mga tamad. Pukaw na mo! Ibig sabihin, gising na kayo dyan sa DA.
Ang dapat mong gawin sa halip na nagbibigay ng advice sa bagong administrasyon, gisingin ng lokal na pamahalaan, alam naman namin na devolved na yung functions ng dati sa ibaba para malaman kung anong mga nangyayari sa ibaba. Ang problema mo, Dar, kasi salita ka ng salita, sinisisi mo. Ang sinasabi mo, wake up your local government so they don't sleep on the problems in agriculture. Kayo ang dapat gumising. Kayo ang dapat maglakad. Kayo ang dapat puntahan ninyo ang lokal na pamahalaan. Bisitahin ninyo kayo sa rehiyon, kayo sa probinsya, sa Kapitolyo. Bisitahin nyo kung anong kalagayan ng mga magsasaka natin. Tobacco man yan, bigas man yan, mga palay man yan, o gulay man yan, o mga mangingisda man yan. Malalaman ninyo kung nga ba nagtatrabaho yung mga nasa regional DA natin. Kung mga tamad na lang man kayo, siguro wala kayong ginawa kundi laruin si Manoy dun sa mga regional siguro, wala na kayong ginawa dyan. Eh, ganun ang mangyayari. Masakit nga talaga ako magsalita kasi pinakikita ko, Secretary Dar, outgoing ka na, pinakikita ko sa iyo. Meron kang pagkukulang at nagsasalita ka, dino-drawing-drawing, dribble-dribble ka ng mga tao mo. Binibilog yung ulo mo, nilalagyan ka ng ipot sa iyong bumbunan. Na hindi mo nalalaman, pinaikot-ikot ka, dependent ka masyado doon sa mga sinasabi sa rehiyon. At yung mga rehiyon, drawing lang para mapagtakpan ang kalang kakulangan na dapat nakikipag-ugnayan sa lokal na pamahalaan para doon bisitahin mga kooperatiba, bisitahin yung mga stakeholders ng mga farmers natin, mga farmer leaders, malalaman mo ngayon kung napagsasamantalahan, kung nagtatrabaho nga ba, kung palpak ang lokal na pamahalaan, din saluin nyo na agad, tsaka natin hambalusin, pero hindi, sa baba pa lang, tinuturo mo na. Teka muna, the man on the ground, lokal na pamahalaan, pero ano man yun sa gitna, hindi ba sa gitna, regional? Hindi ba regional para yan makaabot sa inyo, sa central office? O, kabisado mo to. I'm sure, matatawa sa ICBBM sa mga sinasabi mo, kasi Intel, oy makinig ka, Secretary Dar. Ang mag-a-advise kay Secretary kay President BBM habang pansamantala hahawakan yung DA mo, magagaling yung NEDA Secretary, si Balisakan, sila Jokno, yung mga technocrat, magagaling sa agrikultura yan, huwag mong niloloko. Pagtatawanan ka, mahuhubaran ka kasi susunod. Umaming kayo, mea culpa, kasalanan ko, nagsisisi na ako. Pag nagsisi ka dahil sa kakulangan mo, patatawarin ka. Kapag hindi, didikdiking ka. Ayun, marami pa akong mapapakita, hindi pa tayo tapos, kaya lang outgoing. Pabaon ko sa'yo, parang panggising lang ng konti. Para nang sa ganun, hindi nasisisi mga tamad din sa lokal ng pamahalan, mga putok sa buhong pendeho rin, mga nasa lokal. Na wala rin ginawa, ewan natin kung ano, baka siguro busy sila sa mga weting-weting doon, kaya ganun. O ngayon, naglalabasan ng mga baho ninyo, ano? Hirap talaga ba? Pagsibitag na kaupo, magsipag-ayos na nga kayo. Kala siguro ninyo hindi nakakaabot sa amin. Oy, malalim ang intel namin sa Bitag, pati yung mga sa ibaba. Siguro, Secretary Dar, tanungin mo yung ibang mga consultant mo kung talaga nagtatrabaho. Itaga mo to, pati sa mga magsasaka. O, nakikinig sana yung mga ibang magsasaka. Alam na mga magsasaka kung ano mga sinasabi natin dito. Huwag mo kasing pagtakpang iyong kakulangan o mga bagay na hindi mo nagawa at binabawi mo. Ipinapasa mo sa iba, hindi po pwede yan. Dar, my darling, Sos Mariosep.